Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lasoy. Taong 1977, Oton, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa tabing palayan ang pamilya ni Lasoy. Tubong Oton talaga ang kanilang pamilya at isa sila sa mga orihinal na angkan na umusbong sa lugar. Bagaman nagmamay-ari ng hekta-hektaryang lupain ng pamilya nila, nananatili pa rin silang mahirap sa kabila ng kanilang mga yaman sa lupa. Halos ang karamihan kasi sa mga ito ay hindi pinagtataniman ng kanyang ama, gawa ng yon ang huling habilin sa kanila ng namaalam niyang lolo. Ayon sa kanilang lolo bago namatay, hayaan lamang nila ang lupain nila sa dulong parte ng palayan at huwag na huwag itong pakikialaman kahit anuman ang mangyari. Yun kasi ang trabaho ng kanilang angka noon na pinagpasapasahan pa nila sa kanilang mga ninuno. Bilang tagapagbantay ang kanyang ama, parati itong naglilibot sa kanilang lupa anuman ang klase ng panahon. Habang lumalaki noon si Lasoy, hindi niya talaga mawari kung bakit patuloy itong ginagawa ng kanyang ama. Sigurado naman siyang walang mananakaw sa lupaing yon, kung kaya't anong silbi ang ginagawang pagbabantay nito dito. Bilang panganay na anak itong si Lasoy, hindi niya maiwasang mapasama sa kanyang ama sa paglilibot sa kanilang lupa. Wala naman siya noong karapatang tumanggi. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung gaano kalupit ang kanilang padre de pamilya kapag ito'y nagagalit. Isang araw, habang abala sa gawaing bahay itong si Lasoy, inutusan siya ng kanyang ama na sumama rito. Bagaman makulimlim noon ang panahon at umaamba ang napakabigat na pag-ulan, tila ba wala itong balak na lumiban. Lasoy, bilisan mo na dyan. Ano, maghihintay ka pa bang abutan tayo dito ng ulan? Wika ng kanyang ama habang pinagmamasdan siyang nagluluto. Tay, marami akong ginagawa rito eh. Pwede hubang ipagpaliban na lang natin ang ating pag-iikot? May bukas pa naman eh. Sagot naman ni Lasoy. Nang marinig ito ng kanyang ama, tila ba hindi nito nagustuhan ang kanyang sinabi. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang kinabahan noon nang lumapit sa kanya ang kanyang ama habang nagwiwika ng, Sasama ka ba o hindi? Sumagot ka. Huwag mo akong daanin sa mga rasong walang kwenta. Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa si Lasoy kundi ang sumama ng walang imik. Sinalo na din noon ng kanyang ina ang kanyang niluluto para naman kahit papaano'y mapakinabangan nila ito. Paglabas nila ng kanilang bahay, agad namang bumungad sa mga mata ni Lasoy ang nagngangalit na panahon. Napakalakas ng hangin noon na animoy merong paparating na bagyo. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang sumakay na magkasama sa isang kabayo at mabilisang tinahak ang dulong parte ng palayan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, nananatiling walang imik itong si Lasoy. Maya-maya pa, bigla naman niyang sinipat ang kanyang ama nang marinig niya itong magwika ng, Alam mo, Lasoy, kaya kita sinasama para maunawaan mo na hindi ko ginagawa ang gawaing ito ng walang dahilan. Pinapamulat kita, iho, sapagkat may mas malalim na responsibilidad ang ating pamilya para pangalagaan ang lugar na ito. Tandaan mo, ang trabahong ito, pinagpasapasahan na ng ilang daan taon ng ating mga yumaong ninuno. Tay, paano ko naman kasi malalaman ang trabaho mong ito kung ikaw mismo hindi mo sinasabi sa akin? Ipaunawa mo naman sa akin, Tay. Yan lang naman ang hinihiling ko eh. Ayoko kasing magtrabaho na hindi ko nalalaman kung bakit ko ginagawa to. Sagot naman ni Lasoy. Nang marinig ito ng kanyang ama, hinawakan nito ang kanyang ulo
At sa kauna-unahang pagkakataon, isiniwalat nito ang sikreto ng kanyang trabaho. Ayon sa ama ni Lasoy, sa gitna ng kanilang lupain, merong nakatagong isang syudad ng mga engkanto. Lahat ng makikita mo sa lugar na yon ay purong mga kayamanan na halos kapag sinisikatan ng araw, buong paligid ay nagsisikinangan. Mababait ang mga engkantong naninirahan doon, subalit ayaw nila sa mga nilalang na hindi nila kauri. Kinasusuklaman din nila ang ibang mga tao na walang basbas ng mga ninuno nila Lasoy. Dahil sa pag-uugali ng mga ito, kung kaya't nakagawian na nilang bantayan ang lugar upang masigurong walang taong mabibiktima o maaalipin ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot, bigla namang bumuhos ang napakalakas na ulan. Minuto lang noon ang dumaan nang biglang dumilim ang buong paligid dahil sa pag-itim ng mga ulap. Nang mapagtanto nilang hindi na makakausad ang kanilang kabayo, napagpasyahan nila noong sumilong sa ilalim ng isang puno. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, napansin nilang hindi naligtas ang lugar na kanilang kinaroroonan dahil sa lakas ng pagsimoy ng hangin. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Lasoy nang masipat niya ang kanilang kabayong kumaripas ng takbo papaloob sa kakahuyan. Matapos niya itong masilayan, mabilisan naman niya itong sinundan ng walang pagdadalawang isip. Lasoy! Bumalik ka rito! Huwag mo nang sundan yung kabayo na yan! Sigaw ng kanyang ama, pagsilay sa kanya nitong kumakaripas ng takbo patungo sa daang tinahak ng kabayo. Nang marinig naman ni Lasoy ang sinabi ng kanyang ama, pinili niya itong ipagsawalang bahala sa kadahilanang ang kabayong yon ang nag-iisa nilang katuwang sa kanilang trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang nilamon ng kadiliman si Lasoy na siya namang labis na ipinag-alala ng kanyang ama. Habang binabagtas niya noon ang daan, bigla namang nawala sa kanyang paningin ang kabayo. Nang akmang babalik na siya sa kinaroroonan ng kanyang ama, laking gulat na lamang ni Lasoy nang bigla siyang hampasin ng paulit-ulit ng napakalakas ng hangin. Dahil sa pangyayaring yon, wala na siyang nagawa kundi ang umatras ng umatras hanggang sa dumating ang puntong humupa na ang ulan at hangin. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan niyang bumalik sa kanilang tahanan, subalit habang patuloy siya noong naglalakad, napansin niyang paulit-ulit lang siya sa kanyang dinaraanan. Sinubukan niya noong sumigaw ng napakalakas, subalit bigo siyang makakuha ng kasagutan sa kahit sinong taong umaaligid sa buong lugar. Nang mapagtanto niyang naliligaw na siya, binaliktad niya ang kanyang damit alinsunod sa kanilang paniniwala. Subalit kahit nagawa na niya ang bagay na yon, wala pa ring naganap na pagbabago. Ilang oras pa ang dumaan, tuluyan na ngang nakaramdam ng labis na pagkapagod si Lasoy. Paglapit niya noon sa isang puno para magpahinga, bigla na lamang siyang natigilan nang makarinig siya ng tinig ng isang matandang lalaki na nanggagaling kung saan. Naliligaw ka ba, iho? Ganyan talaga pag nadadapo sa lugar na ito. Naliligaw ang sino man. Wika ng isang matanda. Pagsipat ni Lasoy sa likurang bahagi ng puno, doon niya nakita ang isang matandang lalaking nananabako. Lo, ano hubang lugar ito? Tanong naman ni Lasoy sa matanda. Nang marinig ito ng lalaki, ngumisi lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, Hindi ba't lupa nyo ito? Bakit ako ang tinatanong mo? Unang beses mo palang bang nakarating dito? Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumayo at dahan-dahan siyang inalalayan. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Lasoy kundi ang sumama sa matanda habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas,
Laking gulat na lamang niya nang madapo sila sa isang lugar na merong mga konkretong gusaling natatabunan ng mga baging at talahib. Lo, anong lugar to? Tanong ni Lasoy habang pinagmamasdan ang paligid. Ito ba? Ito lang naman ang lugar na pinoprotektahan ng iyong ama. Pagmasdan mong maigi ang lugar na ito, Lasoy, sapagkat nasisiguro kong ito na ang huling pagsilay mo rito. Sagot naman ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paghawak nito sa kanyang muka na siyang naging sanhi para mapapikit siya ng bahagya. Sa muling pagmulat ng mga mata ni Lasoy sa paligid, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang biglang naglaho ang mga baging at talahib sa paligid. Nag-umpisa na ding kuminang ang mga gusaling naroon sa lugar na para bang gawa ito sa mamahaling bato at ginto. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon niya napansin ang iilang mga taong kanilang nakakasalubong na nakasuot ng mga magagarang kasuotan. Lahat ng kanilang nakakasalubong noon ay paulit-ulit silang binabati na para bang nagagalak ang mga ito sa kanilang pagdating. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapasok sila Lasoy sa isang pasilyo na kung saan merong napakahabang daan. Kahit napakatuwid ng daang yon, nakakapagtakang hindi niya pa rin magawang masipat ang dulong bahagi nito. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilang dalawa nang marating nila ang isang ginintoang pinto sa dulong bahagi ng pasilyo. Pagbukas doon ng matanda, biglang bumungad sa kanila ang halos 2 kataong tambak na libro sa looban ng silid. Iho, tumito ka na muna at may kukunin lang ako. Wika ng matanda habang marahang pumapasok sa silid. Nang marinig ni Lasoy ang sinabi nito, tumangulang naman yon upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong lumabas at kasabay nito ang dali-dali nilang paglakad patungo sa labasan ng pasilyo. Sa muling pagdapo nila sa sentro ng lugar, muling nasilayan ni Lasoy ang magagandang taong naninirahan doon. Manong, maaari ho bang makauwi na ako? Baka kasi hinahanap na ako ng aking pamilya eh. Wika ni Lasoy. Nang marinig naman yon ng matanda, bigla naman siya nitong nginitian at kasabay nito ang pagwika nito ng, Lasoy, walang problema. Pumikit ka at makakauwi ka na. Siya nga pala, pakisabi sa iyong ama, pagbutihin ang pagbabantay dito sa aming lugar sapagkat merong nakaambang panganib sa paligid. Matapos nitong makapagsalita, tumangulang naman si Lasoy habang dahan-dahang pumipikit. Sa muling pagmulat ng kanyang mga mata, agad naman niyang naramdaman ang pagbugso ng napakalakas na ulan sa kanyang pagmumuka. Nang mapagtanto niyang malulunod na siya mula sa kanyang pagkakahiga, dali-dali naman siyang tumayo at kumaripas ng takbo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya narinig ang kanyang ama na patuloy siyang tinatawag. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman siya nitong niyakap at hinawakan ng mahigpit. Saan ka ba nagpupuntang bata ka? Di ba sinabihan na kita? Hayaan mo na ang kabayong yon. Babalik naman yun eh. Galit na wika sa kanya ng kanyang ama. Pasensya na ho, tay. Akala ko ho kasi mawawala na yun eh. Pangangatwira naman ni Lasoy. Matapos nilang mag-usap, agad naman nilang binagtas ang daan pabalik ng kanilang tahanan. Kinagabihan, patuloy pa ring bumubuhos ang napakalakas na pag-ulan. Naalarma na noon sila Lasoy, gawa ng bahain ang lugar na pinagtitirikan ng kanilang bahay. Pagsilay nila sa kanilang bakuran, bumungad sa kanila ang ilang metrong taas ng tubig sa buong paligid. Dahil sa kanilang mga nakita, napagpasyahan nila noong maghanda para sa biglaang paglikas.
Nang mapagtanto nila noong dumidilim na ang buong paligid, agad naman silang lumabas upang tumungo sa sentro ng baryo kung saan sumisilong ang karamihan. Yun na lamang ang naisip nilang paraan nang sa gayoy hindi malagay sa alanganing sitwasyon ang kanilang buhay. Dahil sa tulong ng iilan nilang kababaryo noon, kung kaya't ligtas nilang narating ang lugar na kanilang pinagsisilungan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan naman silang napanatag sa kanilang kinaroroonan dahil napagtanto nilang ligtas ito sa kahit na anumang uri ng delubyo. Habang sila'y nagpapahinga noon, bigla namang merong lumapit sa kanilang isang lalaking basang-basa na nagtatanong ng, Ginoo, yung kabayo niyo ho, nakita namin sa labas ng bahay niyo nakatali. Huwag ho kayong mag-alala. Gagawin namin ang lahat para ito'y maisalba. Matapos itong marinig ng ama ni Lasoy, agad naman itong tumitig sa lalaking yon habang sumasagot ng, Sige, pakikuha na lang. Pero huwag kayong magtatagal doon ha. Masyadong mapanganib para sa inyo ang tahanang pinagtitirhan ko. Nang marinig naman ito ng lalaki, agad naman yung naglakad ng hindi umiimik. Habang pinagmamasdan ito ni Lasoy, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa ibabang parte ng katawan ng lalaking yon nang makasilay siya doon ng isang maliit na buntot na nakausli. Pagramdam ng lalaki na tinitingnan siya, agad naman itong hinawi ang kanyang maong upang maikubli ang bagay na yon. Akala ni Lasoy, namamalikmata lamang siya noong mga oras na yon, pero hindi pala. Dahil sa hindi naman siya noon sigurado sa kanyang mga nakita, ninais niyang ipagsawalang bahala na lamang ito at itago. Ilang oras pa ang lumipas, hindi na nakabalik ang mga lalaking tumungo sa kanilang tahanan. Kahit ang kabayo nila noong ipinangako ng mga itong dadalhin sa bahay na kanilang kinaroroonan, hindi nila nagawang masilayan. Nang mapagtanto nila Lasoy na wala ng balak bumalik ang mga lalaki, dahan-dahan namang kinutuba ng kanyang ama. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, bigla na lamang siyang nagulat nang masipat itong takot na takot at labis ang pagkabahala. Tay, bakit ho? May problema ba? Tanong ni Lasoy. Wala naman anak. Yung mga lalaki nakabalik na ba? Itanong mo nga doon sa mga taong nagbabantay sa labas kung nakasipat sila ng mga lalaking merong dalang kabayo. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ito ni Lasoy, agad naman siyang tumayo upang sundin ang utos ng kanyang ama. Ngunit nang maitanong na niya ito sa mga taong nagbabantay sa labas, laking gulat na lamang niya nang magsabi itong wala silang nakita. Dahil sa kanyang narinig, agad naman siya noong bumalik sa kinaroroonan ng kanyang ama para ipagsabi ang masamang balita. Nang marinig naman ng kanilang padre de pamilya ang kanyang sinabi, panay naman ang ginawa nitong pagmumura sa kabila ng mga taong naroon sa lugar na kanilang nilikasan. Sa paghupa ng nararamdaman nitong galit, patuloy naman itong nagiging tulala na para bang meron itong napakalalim na iniisip. Wala namang nagawa noon si Lasoy kundi pansamantalang layuan ang kanyang ama upang hindi siya mapagbalingan ng galit nito. Kinabukasan sa paghupa ng ulan, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Pagdating nila roon, muli na namang nasipat nila Lasoy ang pagwawala ng kanyang ama nang makasilay ito ng iilang mga uka sa kanilang bakuran. Lahat ng inilibing doong garapo ng kanyang ama ay bigla na lamang naglaho na para bang yun lamang ang naging pakay ng mga lalaki. Dahil sa mga pangyayaring yon, halos buong araw silang hindi nagkapansinan ng kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong humarap ito sa kanila para magtapat. Tay, ano po bang problema? Bakit kayo nagkakaganyan? Hindi po ba't mas mabuti ng garapon lang ang kanilang mga nakuha kesa sa mga bagay na nandito sa loob ng bahay natin?
Tanong ni Lasoy. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumitig lang naman ito sa kanya habang seryosong nagsasabi ng, Higit pang mas mahalaga ang mga garapong yon sa anumang bagay dito sa ating tahanan. Alam mo anak, kaya ko ito inilibing upang mailayo sa mga nilalang na naghahangad itong makuha. Mahirap mang sabihin pero ang mga garapong yon naglalaman ng susi patungo sa kaharian ng mga engkanto. Dagdag pa nito na kapag nakapasok ang mga lalaki sa lugar na kanilang binabantayan, katakot-takot na parusa ang maaari niyang danasin. Bagaman hindi siya nag-aalala sa mga engkantong naninirahan doon, labis niyang ikinakatakot ang mawalay ng biglaan sa kanyang mga mahal sa buhay. Ayon pa sa kanyang ama, na sa oras na bumalik na ang bangkay ng mga pangahas, isasama na siya ng engkantong naghatid nito patungo sa kanilang mundo. Walang makakahadlang sa kaganapang yon sapagkat yon ang sinumpaang tungkulin at kaparusahan ng sinumang nasa hanay ng kanilang angkan. Anak, sigurado ako, bukas o sa makalawa, ikaw na ang bagong tagapangalaga. Huwag mo silang bibiguin anak, sapagkat sila ang buhay ng ating lahi. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Lasoy, walang patid naman sa pagtulo ang kanyang luha dahil sa labis na pag-aalala at takot. Kinabukasan, paggising ng kanilang pamilya, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matandang nakasama niya noong nagdaang araw na nakaupo sa gilid ng kanilang bakuran. Meron itong daladalang 8 sako na hindi nila mawari kung ano ang laman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Lasoy ang paglapit ng kanyang ama habang patuloy na walang imik. Nakapagpaalam ka na ba sa iyong pamilya? Huwag kang mag-alala. Marami na sa mga ninuno mong nakaranas ng ganitong kaganapan. Normal lang ito sapagkat wala kayong biyaya sa inyong katawan. Wika ng matanda paglapit ng ama ni Lasoy. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, nagpumilit naman silang makalapit sa matanda habang patuloy na nagmamakaawa. Subalit nang ilang dipa na lamang ang layo nila doon, bigla naman silang hinarang ng 2 sibat na animoy lumitaw lamang na parang bula. Matapos naman silang masilayan ng matanda, ngumiti lang naman ito habang nagsasabi ng, Huwag kayong mag-alala. Walang mangyayaring masama sa inyong padre de pamilya. Ang kanyang trabaho sa lugar na ito ay tapos na, kung kaya't amin na siyang dadalhin sa kahariang nararapat para sa kanya. Lasoy iho, naway sa pag-alis namin sa lugar na ito, masunod mo ang naiwang trabaho ng iyong ama. Ano ho ang gagawin niyo sa kanya? Bakit niyo siya kukunin ng mas maaga? May nagawa ho ba siyang kasalanan? Tanong naman ni Lasoy sa matanda habang umiiyak. Nang marinig naman yon ng lalaki, mahinaho naman itong sumagot ng, Hayaan mong maging palaisipan ang bagay na ito sa iyo ngayon, sapagkat naniniwala kong ito ang magpupursige sa iyo upang magawa mo ng maigi ang iyong trabaho. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong hinawakan sa balikat ang kanyang ama at mabilisang naglaho. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Lasoy kundi ang umiyak habang mahigpit na nakayakap sa kanyang ina. Dahil sa mga nangyari noon, ilang araw din silang hindi nakakain at nagkaroon ng tulog na maayos. Sa paglipas pa ng mga araw, muling bumalik sa kanyang memorya ang tungkol sa sako na iniwan ng matanda. Sa pagkakatanda niya, dinala niya ito sa ilalim ng kanilang papag na siya namang mabilisan niyang pinuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ni Lasoy ang kinaroroonan ng sako at kasabay nito ang banayad niyang pagbukas. Pagsilay niya sa loob nito, laking gulat na lamang niya
nang masipat niya ang naagnas na ulo ng isang nilalang na halos kawangis ng isang tao. May mga mahabang pangil ang nilalang na yon at meron itong mga buntot na halos pumasok na sa kanilang mga bunganga. Putol-putol din ang katawan ng mga nilalang na halos lahat ng mga ito ay nawawalan ng mga paa. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niya itong inilibing at tinirikan ng kandila. Ilang araw pa ang lumipas, doon na pag-alaman ni Lasoy na kasalukuyang nawawala ang isang pamilya sa kanilang baryo na pinaghihinalaan ng mga aswang. Karamihan sa mga taong naroon sa kanila ay nagsasabing tinangay ito ng malakas na agos ng baha o di naman kaya'y naligaw habang naglalakad sa kalagitnaan ng napakabigat na ulan. Dahil sa misteryosong pagkawala ng mga ito, maraming haka-haka ang kumalat ukol sa mga nangyari. Pero si Lasoy noon, sigurado siyang kaya nawala ang pamilya ng mga aswang sa kanilang lugar dahil sa kapahangasan nitong pagpasok sa ipinagbabawal na lupain ng kanilang angkan. Magmula noong araw na yon, hindi rin nakalimutan ni Lasoy ang iniatang sa kanya na trabaho ng kanilang mga ninuno. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang napakahirap naman ang sitwasyon nila Lasoy kasi parang no choice sila eh. Alam niyo yun na kung sino man yung magiging anak ni Lasoy, yun din yung gagawa ng trabaho niya, tas paulit-ulit lang. Pero sabi nga sa kwento, ilang daan taon na raw yung ginagawa ng mga ninuno nila. Siguro para sa akin, isa sa mga panata na kapag ginawa mong misyon mo sa mundo, na tinupad mo lahat ng dapat mong gawin, may naghihintay sa yung maganda kapag oras mo na. Kasi 'di ba sabi ng matanda, walang mangyayaring masama sa tatay ni Lasoy. Siguro yung pupuntahan niya paraiso yun, tas habang buhay siyang mabubuhay doon na puro sarap naman yung mararamdaman niya. Alam niyo yun na parang dito ka lang sa mundo natin magsasakripisyo. Pero pag nasa mundo ka na ng mga engkanto, ang sarap na ng magiging buhay mo. Ang tanong ko lang, anong mangyayari sa ibang miyembro ng pamilya ni Lasoy? Nanay niya, mga kapatid niya, 'di ba? Sayang lang hindi na ipaliwanag sa kwento, pero ang ganda, parang ang pinapalabas ng kwento, magsakripisyo ka muna ngayon. Lahat ng sarap mararanasan mo pagkatapos ng sakripisyong yan. Grabe, ang ganda nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.